Yan mga kadong, oh, yan ang ibibigay nila, oh, yan, oh. Laki ng rep mga kadong. Yan ang ibibigay nila sa akin mga kadong. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mga kadong, mga kadong. May punta na ko ngayong araw na ito mga kadong dahil parang may blessing na ating matatanggap ngayon dahil tumawag yung pamangkin ng asawa ko na mayroon daw silang ibibigay mga kadong, mga kadong. Pupuntahan namin doon kung ano yun at samahan nyo rin ako mga kadong para puntahan natin kung ano yung kanilang ibibigay sa atin mga kadong. Blessing yan, bagong kupito kadong. Okay mga kadong, antabayan nyo lang at samahan nyo na ako mga kadong at ato'y pupunta na tayo doon. Alright. Hello mga kadong, mga kadong. Nandito na ako sa bahay nila ni Mana at ano na natin kung ano ba yung bibigyan nila sa akin mga kadong. Yun mga kapatid, yun dito na ako sa 5th floor tong bahay natin itirahan nila Mana mga kadong. Okay, kapasok na tayo sa bahay nila. May tali yun. Yan. Yun, maganda ng mga aso nila mga kadong. Maalala niyo yung huli akong vlog dito mga kadong. Yan o. Ang ganda ng aso nila mga kadong. Yan. Yan, dito tayo sa loob ng bahay ng kapatid ng asawa ko. Yan, may mga alaga silang dugi dito mga kadong. Oh, yan o, galak eh. Yan. Yun, akin din eh. Alright mga kadong. Alright. Hello Ten! Wala lang. Shout out. May shout out sa Ten. May YouTube channel yun mga Kaya kadong. wala ako. Wala. Si Mike, wala dito si Mike, no? In-upload niya na yung nasa Kamusta mo rin ka doon, yung anak ko. Hoy, marap ka dito, marami naghanap sa'yo. Hindi ka na daw nakapasama sa vlog. Nakita mo dyan tayo. Yan, dito sa bahay ng kapatid ng asawa ko, mga kadong. Ay, ganito nga. Yan, si Mana, Wala. kapatid ng asawa ko. At sila yung magbigay sa akin ng, ano kaya bibigay nila? Ayun, mga kadong. Tapos, mga kadong, ang ganda ng rip nila, mga kadong. Oh, laki, oh. Yan oh. Napansin mo ba ka? Yan, ang laki oh. Yan oh. Kaya ngayon mga kadong, ang ibibigay pala nila sa atin na blessing mga kadong ay yung kanilang rep. Yan. Ang laki. Roelio Prado. Hello. Hello! May YouTube channel din yan mga kadong, si Roelio Prado. Parang hindi Yan, sa yan kayo ang niya isang direct. ganda ng rip nila mga kadong. Pero hindi yan ang ibibigay mga kadong. Joke lang yan mga kadong. Ang ibibigay nilang rip mga kadong ay yung kanilang yan ang ibibigay. Tinatalian na sa bayaw ko. Dahil ito pala yung ibibigay nila sa atin mga kadong. Kaya tayo pinapapunta rito. At tumawag kanina lang tumawag na puntahin ako rito para kunin na itong rip. Yan. Yan o, mga kadong. Bago pa. Ilang taon pa lang ito nagamit mo na? 2 taon pa siguro, no? Tama na? Ha? Siyam na taon na yan. Oh? Pero para bago pa rin, oh. Talagang alaga, pinupunasan talaga ito para mga kadong. Yan, oh. At wala pa itong sira, talagang napakaganda pa nito mga kadong. Oh. Hindi pa ito napapagawa o nasisira man lang mga kadong. Yan o. Kaya pala. Tama na. Salamat Mana sa interviewin muna kita Mana. Salamat pala Mana sa binigay mong rip sa amin. Kasi malaking bagay din yan. Dahil pag mayroong kang matitirang mga kakanin, di ba, maaari nating ilagay dyan. At para mapapakinabangan pa sa susunod na nagugutom tayo. Mana, maraming salamat Mana sa brief na binigay mo sa akin. At kay Roelio naman, maraming salamat din sa brief na binigay mo sa amin. Kami yung binigyan nyo. Diba? Wala na, hindi na magagamit. Pag hindi kasi magagamit na plastic, Oh. kakalawangin, masisira. Tsaka may bago na rin sila mga kadong. Kaya talagang nagpapasalamat ako sa kanila mga kadong dahil ako yung napili nilang bigyan sa rep na ito kasi may mga kaibigan, may mga kamag-anak din sila dapat bigyan. Pero ako yung napili nila mga kadong na bigyan
ng rep na ito para magagamit din sa aming pamamahay mga kadong, di ba? Napakalaking blessing yan. Madilim, pero kikita rin yan. Buksan mo ilaw. Yan. At sunod naman ting interviewin ang mga anak nila ni Mana at ni Mano. Yan. Ay kumakain sila. Nag-aral si Limwil? Nag-aaral, Cho. Okay. Assignment. Mari bigay tayo kausapin mo na. Sige, Sandali. Cho. Okay. Ganito. Hello, guys. Kung maalala, okay. Kasi wala lang yung na-interview natin yung nakaraan na yung binigyan tayo ng Paluin kita. isang upuan, di ba? Tapos may kasunod pa rin mga kadong, binigyan na naman na nila ako ng yung lamisa mga kadong, yung kapagkainan din mga kadong, yung lamisa na maganda na salamin yung sa taas mga kadong, basta maganda siya. Kaya ito naman ngayon, sunod na naman ang binigay nila sa akin mga kadong ay refrigerator na naman mga kadong, lalong pataas na pataas. Una, upuan, tapos lamisa, tapos rep, parang tumaas na tumaas. Ano kaya sa sunod nito? Baka yan na naman bagong rep mga kadong, ibig. Okay, joke lang joke lang. Kaya mga, kumalala mo dahil binigyan mo na kami ng upuan. Kapasunod. Machine pa pala, binigay kami ng washing machine. Tapos, lamisa. Tapos, rep na naman ngayon. Anong mayroon kami na kami yung napili sa inyo na binigyan. Kaysa ibigay sa iba, syempre dapat kamag-anak mo din na. Okay. At saka kaysa unahin yung kapitbahay. Syempre, masaluhin dapat yung kapitbahay. Okay, na doon na rin. Okay, kamag-anak. Yun, maraming salamat sa iyo, Daya, Lisel Tahel Prado. At yung kapatid naman niya, si Etin. Siya na. At okay, ito yung anak ko, makulit. Ayun, maraming salamat sa binigay mong rep ha. Sana may kasunod. Okay, joke lang, charot lang yun. Patawa naman tayo ng konti. Okay, mga kadadong, at dito naman yung makatulong sa akin, yung bayaw ko, si Limwil Roy Tahel. At si Tahel day, si taga Butuan. Si Junior Tahel, yan ang pinsan mo, sa Butuan. Yan, si Limwil, yan. Alright mga kadong, balik ako sa inyo. Yan na yung rep mga kadudong kadidang na ating dalhin na ngayon at iuwi ko na doon sa pamamahay ko, baka mamaya magbago pa isip din. Sarot, joke lang. Alright, yan ang mga kadong, sinalian na sa akin bayo para ready to go na, iuwi ko na to. Di bagong-bago pa mga kadong. Yan yan. Alright mga kadong, habang dalhin ko na to pauwi sa bahay, hindi ko maka-video dahil siyempre bubuhatin namin to kaming dalawa kasi hindi naman to kaya kung ako lang mga kadong, kaya yun, nagpatulong ako sa aking bayaw. Alright mga kadong, antabayan na iba-vlog ko ulit to, idudot ko sa video ito pagdating na doon sa aming bahay mga kadong. Alright mga kadong, mga kadong, dito na naka-ready na yung rep at amo na itong bubuhatin na natin to, baka mamaya mabubuhat sa iba ito, diba? Ay ngayon ang bago ko kunin na itong rep nila, magpapasalamat muna tayo mga kadong, diba? Mga Mano, ito yung asawa ng kapatid ng asawa ko, Mano Ruelio, maraming salamat sa rep na pinagkaloob mo sa akin. At ikaw din Mana Susana, maraming salamat sa rep na kami yung iyong napili para bigyan. Mana, salamat ha. Salamat talaga. Galing sa puso ko yung pasasalamat ko sa inyo. Eten, maraming salamat si Eten Prado at sa kay Lisel Prado. Yan mga kadudong, magkapatid yan sila. Anak ni Mana Susan Prado. Maraming salamat sa inyo ha. Sana may kasunod pa. De, joke lang. Yun, maraming salamat talaga. Ngayon mga kadudong, balik na. Abangan ito yung aircon. Aircon na daw, aircon, patay na, babayad sa kurente, wala tayo. Diba? Patay na tayo, may rep na, may aircon pa, wala na akong pambayad sa kurente niyan. Kasi alam nyo naman mga kadudong kadidang na hirap na natin. Ay, na nakatutok na lang, ay sus, inuubod na, sobrang lamig. Ay, binawasan ko yung Okay. Okay, kayong mga Mano, iuwi na namin yung rep. Okay, kadudong, bubuhatin na namin tong rep mga kadudong mga kadidang. At yan na nga mga kadudong mga kadidang, andito na kami sa bahay mga kadudong mga kadidang.
At yan na yung rep na ating kinuha kanina doon sa ilang manasusan. Yan mga kadudong, ang ganda pa mga kadudong. Yan. Kita nyo naman mga kadudong, di ba? Wala pang gas-gas. Basta maganda pa siya mga kadudong talaga. Yan o. Kondura na refrigerator mga kadudong. Yan, at may patungan din siya mga kadudong na digulong. Yan. Yan o. Ba, napakaganda pa mga kadudong. Ito, mga sticker nila ito mga kadudong, tinatanggal nila. Yan. Yan. At yung binigay naman nila na lamisa mga kadudong, yung nabanggit ko kanina, yan ang lamisa na binigay nila sa akin mga kadudong. Yun o, ang ganda rin mga kadudong, di ba? Salamin to mga kadudong, salamin. You know? Salamin to mga kadudong, salamin. At ito yung upuan niya, dalawa lang yung binaba ko dito sa baba kaya medyo masikip na. At tatlo kami pang dito yung anak ko, dalawa kami mag-asawa. Kaya dalawa lang kami ngayon kasi nandun na yung anak ko sa Ilamana. Kaya dalawang upuan lang yung aking nilabas para dito sa misa mga kadudong pag tuwing kumakain kami. At yan na nga mga kadudong. At yung binigay din nila sa amin na upuan mga kadudong, ayan o. Yan, sa kanila galing yan mga kadudong. Binigay din nila sa akin yan mga kadudong, yan. Yan. Yan mga kadudong, di ba? Oh, marami na silang nabigay sa akin. At bukod dyan mga kadudong, ay mayroon pang upuan din mga kadudong na napakaganda oh. Si John Mer naman ang nagbigay nito sa akin. At para din daw sa aking anak na si Limuel, para kung mag-aral siya, may upuan din siya. At gustong gusto din ng anak ko ito. Wala man siya dito, kaya ako muna gumamit ito ngayon. Diyan din ako umupo mga kadudong. Nagamit ko na ito na isang bisis nung nagkumanta ko. Ito na yung ginagamit kong upuan mga kadudong. Ayan mga kadudong. At yung ngayon na ating kinuha doon sa kanila ay yung refrigerator mga kadudong. Yan. Maganda pa talaga mga kadudong. Sobrang ganda pa. Yan. Ngayon ang problema ko na dyan kung ano yung ilalaman ko. Yan. Malaki din siya mga kadudong na rip oh. Mas malaki yung bago nilang nabili mga kadudong. Yan. Maganda. Sobrang ganda pa mga kadudong oh. Yan oh. Okay. Yan. At ang misa, ulitin ko, yan, ang ganda. Kung nami-miss nyo, ang misa nyo, misang binigay nyo na sa akin mga Lisel Prado, nila Manasusan, at Relio Prado, yan ang binigay nila sa akin misa, mga kadong. Napakaganda rin. At yan nga mga kadong, dito na ako sa bahay at pinakita ko na sa inyo kanina ang mga na binibigay nila sa akin na blessing mga kadong malidang. At dito na ako naupo sa upuan binigay din ni John Mer oh. John Mer, kung mapapanood mo itong video na to, maraming salamat oh. Ang sarap upuan oh, paikot-ikot pa mga kadong yan oh. Ikot-ikot to, ayan oh. Diba, napakaganda. Tapos adjust to, pwede mong itaas, pwede rin pahiga, pwede ka rin dito na humiga talaga mga kadong. Kaya napakaganda. Yun, balik tayo kay nila Manasusan at ni Relio Prado at sa kasama ng kanyang mga anak. Maraming salamat talaga sa inyong lahat na kami yung pinagkalooban ninyo ng marami ng blessing na binigay nyo sa akin. Mula sa upuan, may washing machine pa, at may misa, at may itong upuan na to, paikot-ikot. At itong huli ngayon natin kinuha lang ay refrigerator. Ay magkano ang refrigerator mga dong? Hindi bababa sa 12,000, di ba? Napakamahal talaga. Kaya ito yung pinakamalaking binigay nila sa akin mga dong. Yan ang rep. Kaya yun, lubos ako nagpapasalamat kayo sa inyo, Pamilya Prado, sa lahat, yung mga anak. At wala man akong may isusukli sa inyo. Ang tangi ko lang may isusukli ay ang lubos na panalangin sa Panginoon na sana'y palagi kayong nandyan sa mabuting kalagayan at malusog na pangangatawan. Yan ang panalangin ko palagi sa Panginoon para sa inyo. Wala akong may isusukli sa inyong mga biyayang pinagkaloob sa akin. Kaya Pamilya Prado, maraming salamat sa inyo na sa inyong ipinagkaloob sa akin na talagang magagamit ko naman sa aking tahanan mga kalungan. Maraming salamat sa inyo. Lisel Prado, Itin Prado, si Mikey Prado, at Edith Prado, at kay sa kanilang mama Susana Prado at Relio Prado, kanilang tatay. Okay, maraming salamat. Yun na nga,
lagi akong nananalangin sa Panginoon na sana'y laging malusog ang inyong pangangatawan at laging may mga blessing din na matatanggap ninyo sa araw-araw, dahil kayo'y namamahagi din naman sa inyong blessing na matatanggap sa inyong mismo pagsisikap, no? Diba? Kaya yun, dito ko natatapusin ang aking pag-vlog nitong araw na ito. Yun, maraming salamat sa inyo, sa aking mga viewers, at ibinabahagi ko lamang itong video na ito para naman ay papaalam ko rin sa inyo na talagang may mga blessing na aking natatanggap, at may mga taong talagang may mabubuting puso at kalooban na sila ay namamahagi din kung gaano mang mayroon sila. Yun, sa mga subscriber ko, maraming salamat, sa aking mga viewers, at sa mag-subscribe pa at mag-suporta pa sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo, at sana hindi kayo magsasawang manood sa aking mga video, at sana'y patuloy ang inyong suporta para sa akin, at ako na may mananalangin para sa inyo na sana'y lagi kayong ingatan at lagi kayong malulusog ang inyong mga pangangatawan, dahil sa panahon ito ay lumalaganap ang sakit na COVID-19 na ito na lumalaganap sa buong mundo. Sa mga kababayan kong mga OFW at sa mga kababayan kong Pilipino, maraming salamat sa inyo. Andito na lang, at magkita-kita tayong muli sa susunod kong mga i-upload na mga video, mga karadong. Alright, hanggang dito na lang. Bye-bye! Maraming salamat sa mga Family Prado. Maraming salamat. Bye-bye!